guys! So today's video, mag-unboxing tayo. So dumating na yung order ko sa Lazada. So ayan, bubuksan ko na siya. So una kong tatanggalin yung kulay black na plastic. So ayan, tinatanggal ko na siya. Pangiti-ngiti pa ako dyan kasi ang hirap niyang tanggalin. So walang tumulong sa akin kasi nagluluto yung isa. So ayan, hirap na hirap ako sa pagtanggal. Medyo lumabo yung camera. Ayan na, ihiga ko muna siya kasi ang hirap talaga. So ayan, unti-unti ko na tinatanggal yung plastic. Binaligtad ko siya kasi ang hirap talaga. Ayan si Kobe, tutulungan niya ako. O lumapit pa si Piolo, mukhang gustong tumulong. So ayan, unti-unti ko nang natatanggal yung plastic. Ayan, malapit na siya. Ayan, box na siya. So tinitingnan ko kung paano tanggalin yung tape. Ayan, natanggal ko na siya. Konti na lang, mabubuksan ko na. O ha? O ayan, tingnan nyo muna yung mga dogs namin. Ang cute nila talaga. O dumaan si Lima. Ayan, unti-unti ko na siyang na-open. Hilahin ko na yung laman. Maganda kalalabsan ito, matutuwa kayo. Ayan na, may isang batuta na nag-aamoy-amoy doon. Siya nga pala si Skyler. Baby siya ni Lima. Ayan, ibababa ko na yung kahon. Malapit na. Malapit nang lumabas. O, charan! O, si Kuchi muna, lumabas siya. O, cute-cute niya, no? Ayan, malapit nang lumabas. Ayan na. Alright! So, bubuksan ko na. Ang dami niyang, packaging. O, ayan. Mas excited pa sa akin ng mga dogs. O, diba? Ang cute nila. Yung mga dogs ata binibideo ko, hindi yung unboxing ko, eh. O, ayan, nilabas ko na yung pinakang higaan ng duyan. Okay? So, next, ito na. Ito na talaga. Ayan na. O, may plastic na naman. O, diba? Bali, 4 na. Yung una, yung itim na plastic. Yung kahon, yung pinakang packaging niya. At yung plastic. Okay, pawisan na ako dyan. Kasi ang init. Okay, malapit na. Kaya, assemble ko pa siya. Yun, pinaako na. Kasi ang hirap, wala akong katulong. Tanggalin ko lang yung tali. Tapos, ayan na, unti-unti na siyang nalalaglag. Oops. Ang kalat ko na. Humingi ako ng tulong. Kaso, walang tumulong. Okay. O, ayan, assemble ko na. Okay. Aray, nainitan ako. Ay, nasaktan pala. Okay, higa ko muna siya. Okay, hindi ko alam kung paano gagawin. So, ayan. Isipin ko muna kung anong gagawin dito. Pero sa totoo lang, madali lang pala siya. O, inakyat ko yun. Idadapa ko siya. Oops, tinulungan na ako ni Lima. Naawa ata siya sa akin. Kasi pawis na ako. Kahit walang araw, pero ang init talaga. O, iniisip namin kung anong gagawin. Kasi yung pinadalang package, walang manual. Pwede ba yun? Siguro pwede nga kasi wala talagang manual, eh. Ayan, malapit na. Kinabit ko na yun. Madali na lang yan, sa totoo lang. Okay, si Lima, kinabit na rin niya yung sa kanyang part. Okay. Tapos, yung sa kanan naman, kinabit na niya. Oops, sa kabila. O, ayan, may lock siya, pinaka-lock. Ikakabit mo ng ganon. Oops, pagkakabit ng ganon. Oops, hindi pa tapos. Kakabit na. O, yan. Pagkakabit, ibubuka na siya. Okay. Oops. Iniisip pa kung paano. Paano ibubuka. Okay. Tanggalin ko muna yung mga kalat. Sinipa ko lang. Ayan. Ibubuka ko na. Okay. Pati ako bumuka. O, ayan. Malapit na. Oops. Natanggal ulit yung kay Lima. Yun o. Bumuka na. Tapos, after niya bumuka, ilalak na lang ulit siya. So, ayun, angat ko yun. Tapos, ilalak mo siya ng ganun. Pak, ganun. O, sa kabila naman. Oops. Ayun, lock na ulit siya. Tapos, yun sa pinakang lock niya, ayun. Umikot pa nga. Oops, pangalawang ikot. Ayun. Swak na swak. Okay, si Lima naman. Ginaya niya yung ginawa ko. Ayun, tinulungan ko na kasi hindi niya alam yung gagawin niya. Ayun, malapit na siyang matapos. Konti na lang. Oops, sexy ko, no? Kita puwet ko. Oops, ang galing ng camera ko. Pinakita yung puwet ko.
Oh, pwet ko ata na tinitingnan niya eh. Oh, ayan na. Okay. Okay, lagay na natin yung pinakang duyan niya. Oh, check ni Lima kung matibay. Sabi niya, mukha namang matibay. So, ayan. Buksan ko na yung pinakang higaan niya ng duyan. By the way, guys, duyan pala to. Hindi ko pala nasabi sa una kung intro. Ayan. Ganda ng kulay, no? Dilaw na dilaw. So, ayan. Kabit na namin. Alright. Ayan na siya. Duyan na. Tapos, lipat namin siya ng pwesto maya-maya. Oops, kabit ko lang para medyo mataas. By the way, guys, adjustable siya. Eto na siya. Ini-enjoy ko na. Sarap-sarap sa feeling. Salamat, guys, sa panonood. Bye-bye. Mama. Chup-chup. Mwah.